Hi guys! So, for today's video naman ang gagawin natin is magmumukbang tayo ng longgan. So, kanina, pagkain ko ng lunch sa baba, meron akong nakitang nagtitinda ng longgan. So, ito, bumili ako. Ang super juicy. And ang tamis din niya. It's so sweet talaga. Tapos tingnan yung mga tangka-tangkay niya, oh. Parang bagong kwan lang. Putol. Bagong pitas. Para siyang lychee talaga. Harap. Talaga ba namang napakatamis? Tcharan! Grabe, ngayon lang ako nakabili ng longgan na ganito. Para talaga siyang may asukal, guys. Super tamis. Kasing iba, nire-ref pa, ganun. Ako, mas prefer ko yung ganito. Let's see kung ano naman yung next na imumukbang natin na prutas. Guys, parang gusto kong ubusin yung 1 kilo pero hindi ko talaga siya kaya ng isang upuan lang. Guys, parang nakakalasing din pala siya, no? Parang siyang grapes din. Kapag nasobrahan mo is parang nakakalasing siya.